Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Spreading love, happiness, and good vibes yan ang atin sa inyo ng JFS Petals and Services. Kahit saan dako man kayo ng Bicolandia hanggang sa abot ng aming makakaya, kayo ay mapupuntahan at bibigyan ng kakaibang saya at sorpresa. Sa muli, ako si Gistone Lancero, ang Mama's Boy Vlogger ng Camarines Sur, na mas kilala sa Kuya Vids. Ako muna ang makakasama nyo at magiging love ambassadors ng JFS Petals and Services. Kung kahapon pinuntahan natin at binisita si Daragang Magayon sa Ligao City, Albay, ngayon naman pupuntahan natin si Nanay Soleng para ipagdiriwang ang kanyang 68th birthday. Kaya ano pa tinintay nyo? Tara samahan nyo kami sa San Fernando. Pero bukod dyan, papakita na muna natin ang mga niyandang sorpresa ng kanyang mga kapamilya kasama at katuwang ang JFS Petals and Services. Meron tayong gilao ng pansit. We have 2 Mikoy's Pizza. We have Rapabel's Cake. At meron tayong Bubble Balloon na with happiest birthday Lola Solem from Apo and Kids. And syempre hindi makukumpleto ang isang prinsesa at isang queen ng pamilya kung wala po ang fresh flower bouquet with 3,000 na gawa ng JFS Petals and Services. At hindi lang yan, hindi makukumpleto ang sorpresa kung wala ang ating surprise haranista na pinakagwapo na si Kuya Gab. For our social media account, please follow us on Facebook, Instagram, and YouTube at JFS Petals and Services. And to promote my own social media account, please follow me on Facebook, Instagram, and subscribe on my YouTube channel, Gistone Lancero. Kaya tara't samahan nyo kaming sorpresahin si Nanay dito lamang sa Ngaran, San Fernando, Camarines Sur. Let's go! Ngayon po, malapit na po kami sa area ng pupuntahan po namin na i-surprise po namin si Lola. Pero bumaba po kami ng sasakyan. Ayun po yung sasakyan kasi ito po yung dadaanan po namin. Medyo matirik po kaya for safety din po ng lahat, naglakad na lang po kami. Yeah, kaya kahit sino po, kahit saan man po kayo ng dako ng Bicolandia po talaga pupuntahan namin kayo hanggat sa abot ng aming makakaya. Yan po yung pangako po ng JFS Petals and Services po. Kaya tara, samahan niyo na po kami. Ayan po, kaya po yan ng JFS. Yun, kahit ano pong daanan. Yay, let's go! Ngayon po susundin po namin si Nanay kasi hindi niya po alam yung sorpresa po na nakahanda po sa kanya. So, yung ibang kapamilya niya lang po yung may alam ng sorpresang ito. Medyo malayo-layo po yung palalakaran po namin. Maganda naman yun, be. Sabi ko, ano lang ko. Yan na po si Nanay. Yun yung si Nanay. Ay, siya. Ay, Soleng. May tao po. Ay, Nanay. Hindi ka na po. Bless po, maray na aga po. Ay, maray na hapon. Maray na hapon po. Isa mo may Tamo po si Nanay. Soleng po. Ay, Okay na, digdig. ay po, ma-deliver lang po kami. Eh, may deliver lang po kami. Ibamin na lang si Nanay. Ay po. Sige po. Ibanan ko na din siya. Iyo po, na iba namin lang po na may deliver lang po kami na kay paano po kayo na magpirma. Nga po naman ang pipirmahan. Maray na hapon po. Nasugo man lang po kaya kami. Alam ko na unfortunate ganyan. Ay Nanay, makapareceive lang po kami ng bigyan po na ano lang po kami. Mapagmaman na kayo. Eh po, mapirmahan na po. Nasa loob po kaya, Anay. Iba ka na lang po sa ko. Sige, Nanay.
Pre! Hello po, maray na hapon po. Sige, ako na lang ko ata. Sige, matamaan ko. Iya po. Sige na. Si Kuya ano? Sige ba? Sige po. Nay, hello po. Ano po? Sige na po. One. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ma'am, happy birthday po, Lola. Happy birthday Alam ko po. pati kukuha, So, hindi po kami talaga, ang deliver po talaga sa inyo is yung mga surprise po namin galing po sa mga anak nyo, sa mga apo nyo po. So, Nay, ano po yung masasabi niyo po? Salamat na marami. Maraming, very emotional ngayon si Mother. Kaya Mami, hindi lang po yan. Dahil ikaw po ang queen ng pamilya at queen po ng San Fernando sa araw na ngayon. Tanggapin niyo po ang happy birthday sash from JFS Petals and Services po. At syempre Mami, meron po kaming prepare na isang bilao ng pansit. May pizza po kayo Mami, meron po kayong Rapa Bells cake. At meron po kayong bubble balloon na happiest birthday Lola from your apo and kids. And syempre Mami, hindi makukumpleto ang ganda ng isang Lola pag wala pong flowers. Yan. Picture rin Yes ito naman naman po Mami. Mami, happy birthday po. Ito po yung flowers tanggapin niyo po na may 3,000 pesos po. Galing po sa inyong anak. So ano pong Mami yung masasabi niyo po? Sabi daw po ni Mami, salamat daw po at yung wish niya po sa sarili niya is sumaba po yung buhay niya po. And yun din po yung wish po namin sa inyo Mami. Ano po yung masasabi niyo po sa nagpadala po sa inyo nito? Yes po, maraming salamat din po Mami. And message po from your from your husband po sa Tatay Salvador na nakausap ko na po kanina. Ano po yung message niyo po Tatay? Sana maglaki ko ng buhay niya tanganin. Pakusa ng araw kanil sa iyang mga buhay na birthday. Birthday pala ni Maning Suli. Yes po, thank you. Thank you po Tatay. Ang wish daw po sa inyo ni Tatay is mahaba pa daw pong birthday niyo para marami pa pong mga kaganapan po every birthday niyo po. And may mga message po sa anyong apo or anak po na nandito. May kasama po dito, may anak po kayo nandito? Ay. Or apo po? Mga magpapo sa Wala po. kuya, bunyang. Silitlet. Si Letlet po, magbibigay na po ng message. Taruyan po kung nagbibigay message kay Mother. Sige po. Nanay Suling, happy birthday po. Stay strong po. Dahil po magparadunong, magtubod po, maglawig pa ang buhay. Ilan po to. Very sweet naman po si ate, dun po sa ano niya. Kapakanan niya lang po naman yung gusto po ni ate. Huwag daw po nanay magdunong. Pag bawal, tama. So nanay, hindi lang po yan yung sorpresa po namin sa inyo. So meron po kaming inihandang konting awitin para po sa inyo na ibibigay po ng isa sa pinakagwapo sa JFS Petals and Services po. Yun nga na hindi lang po yan ang sinorpresa po sa inyo ng JFS Petals and Services kasama po yung mga anak at apo nyo po. So bibigyan po kayo ng magandang awitin sa isa sa pinakagwapo sa JFS, ang ating surprise haranista na si Kuya Gab. Ano pa eh? When I think of my mother, no one compares to her. Doon ba pareha mapano? I love Wala like no malikot. other. She puts everyone else first. And when I was younger, I treated her the worst. Never knew someone stronger. Cause damn it, it must have hurt. I don't see you as much as I used to. But if I did, I know what I would do. I tell you I love you a million times. Say that I'm sorry if I made you cry. Could never be a woman if I tried, but I'll try. I swear I'll try. If someone puts me down, I know my worth. All
things to you, the lessons that I've learned. Into words, I think of an angel, and all I see is her. And all I see is her. Ayun nanay, sana po ay nagustuhan niyo po yung unang kanta po ng aming surprise haranista po sa inyo. Pero para kumpletuhin po ang isang sorpresa sa inyo po, may inihanda po silang video greetings po mami. So ngayon po panoorin at pakinggan niyo po. Sagad mong brightness. Nakasagat. Happy birthday, ma. Pasensya na ako kung tayo ako makauli mo niyan sa okasyon mo na special sa imo. Masakit mo bagang mo niya ng biyahe. Pero mag-enjoy ka magyari sa birthday mo. Dawa pa paano. Dawa mayo kaming tulong magturugan sa kuyan mo sa okasyon mong iniyo. Basta mag-ingat ka mo dyan, Perme, ni Papa. I love you sa inyo dua. Happy birthday ulit, ma. Love you. Happy birthday, ma. Sobrang gusto na kami, Papa. Ingat kang jumper ni Papa, ma. Birthday, Lola. I miss you po and sana mag-visit ko na po ikaw. Love you po. Birthday, ma. Sorry po, wala kami dyan sa birthday mo. Sana maging masaya ka sa karawan mo na to. I love you, ma. Ma, happy birthday. I hope my birthday blessing ka. Stay good, health always, and enjoy your social media. I love you. Happy birthday, Lola. I'm really fun, and thank you for always caring of me and my brother. I hope you'll be happy on your special day. I love you, and stay strong and stay healthy and always. And I love you again. This is your Apo. Thank you and happy birthday. Happy birthday, Boy. I miss you. Night. Yes, yun mami. Maraming nagmamahal kay mami kahit po hindi po sila nakapunta po dito dahil po sa pandemic. Kami po ay naging tulay lamang para po makapagbigay pa rin sila sa inyo ng sorpresa po. So yun, nagbigay po ng message si Ma'am Ivy, Jerome, Jeff, Angelica, and mga mukha po nindo mami. So mami, anong po ang masasabi po nindo mami duman sa mga nag-message po sa inyo? Sa mga mukha po mami. Mami, salamat po. Dapat, mami, permila po kitang yan healthy. Pero mami, bako lang yan ang surprise ni sa Indo. Tama, tatawan pa ulit kita kan sa po yung surprise harenista po. Yung sarong pa pong last na awitin po para sa imo. You are the one who makes me happy, and everything else turns to gray. Yours is the voice that wakes me mornings and sends me out into the day. You are the crowd that sits quiet, listening to me and all the mad sense I make. You are one of the few things worth remembering. And since it's all true, how could anyone mean more to me than you? Sorry if sometimes I look past you. There's no one beyond your eyes. Inside my head, the wheels are turning. Hey, sometimes I'm not so wise. You are my heart and my soul, my inspiration.
just like the old love song goes. You are one of the few things worth remembering. And since it's all true, how could anyone mean more to me than you? And palakpakan natin si Mami. Happy birthday po! Ayan, maraming salamat sa ating surprise aranista na si Kuya Gab sa magandang awitin na ibinigay para kay Mami Soleng po. Pero ngayon hindi makukumpleto ang isang birthday celebrant pag hindi po natin siya kakanta ng happy birthday. So ready po ang lahat? Happy birthday to you. Clap your hands! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Medyo mahangin lang po. Yes, Mami. Happy birthday po ulit. So, close your eyes and make a wish po, Mami. Sige, Mami. Mami, happy birthday po sa inyo po. Sana po ay naging masaya ka po ngayon sa munting sorpresa po na inihandla po sa inyo ng mga apo niyo po at mga anak niyo po. Masaya po kayo, Mami? Masaya po kayo, Mami. Mami, Ellen, last message po. Pasasalamat po sa lahat po ng naging ano po, naging parte po ng iyong birthday po, Mami. Apo. Thank you, Mami. Yung ano po, isa sa wish niya po is yung safety din po namin. Kasi alam po ni Mami na medyo malayo po yung pagbiyahe po namin. Sabi daw po, ang importante po is safe po kami makauwi po ngayon. And maraming salamat po, Mami. At masaya po kami, Mami, na makasama po nyo ngayong 68th birthday nyo po. At sana po ay hangad po namin ang inyong kalusugan. At Mami, makasaya na po tayo. Kasi yun na po ang hangad po nyo sa inyo ng inyong mga apo, Mami. So once again po, thank you so much po and happy birthday po ulit, Mami. At sana po ay napasaya ka po ng JFS Petals and Services kasama po ng mga inyong apo at mga anak po, Mami. So, ayan mga ka-JFS, isa na namang nanay ang napasaya natin ngayon dito sa Ngaran, San Fernando, Camarines Sur, kung saan dinayo natin ang isang maganda sa San Fernando, si Nanay Soleng po. Kaya sa lahat po ng gusto magpabook dyan sa amin, kahit saan dako naman kayo ng Bicolandia, just message JFS on Facebook, Instagram, and YouTube po. Sa muli po, magkita-kita po tayo muli sa another car truck surprise na ihatid sa inyo ng JFS Petals and Services, because we just don't create, we captivate. Maraming salamat, Mami. Bye-bye po. Bye-bye. Tatay, bye-bye po kayo, Tatay. Tatay po.